Sige. May One. So, everyone, welcome back to the YouTube channel ng Marcia Sarah Vlogs! Ayan, so for today's video, everyone, napod ko sa among tangkal sa baboy. So, more siya kung background karon no? So, dili tayo mag-vlog karon about sa baboy na sa dakay. Murag, Paul na day. Anak ng baboy, na-share na ako sa inyong pilang anak, no? So, mo na to, enough na. Diba, ganun. So, for today's video, everyone, nalandyo ko i-share sa inyo. Kay Monday, mga karon day. Oo, Monday, then schedule ron sa kanang magpa-vaccine. Bayot, vaccine day. Vaccine sa kagnukot. So, mo na to, Zay. Siyempre, kay ako talawan jud kung babaksin dai. Talawan jud ko dai. Sa una pag ako kuya sa inyo, papabaksin na ba yun? Tanak na papabaksin naman siya. Mao to, pabaksin ko ganina dai. Oh my god. Share na ko sa inyo, yung sinugdanan jud dai. Oo, ano na huna-huna na ako ng pabaksin no. Actually wala jud kay plano, kay narabi ako diri sa mga dai o wala man pa kay trabaho pa nga mulangyaw-langyaw. Sumo to nga wala jud kay plano pabaksin dai. Ana kay madlok na ko kay mga chismis po silingan ba siguro madaot ka, mga ganun dai. Mutang magbalisang na lang pabitaw ka dai pero ay lagi na naman tayo nakita nga na vaksina na, kung kuya na vaksina naman, fully vaccinated naman siya. So medyo murag hingangat pa na itong confidence, no? Chay, mga ganun. Pero, murag taday, murag siguro, nahurot naman kay, nahurot na ang kasakit na to, no? Yung mga ganun. So kadya nawala siya. So kada to na siya gidang uya. Yung mga ganun. So broken hearted ka, kaya ka na pa-vaccine, yung mga ganun. My God, grabe akong confidence ganina kay murag ngadto jud bitaw ako ra jud usad zay. Ngadto jud ko dai. Yan mo na to, nagpila nami, na may mga ipangpilapan niya form, langaw, uy, Diyos niyo, buhi ka man ta, so nagpilapan niya form niya, my God, pagtanong ako sa uban, gipan luba-luba na itong dagom dahi, oh my God, mura dyan ko, nawat ang paglaw mo, barog akong balibo na yung kalisan, ito, ginoo ko, pagkasakit, dyan siya na matusok na, dito kaya pa dyan ko, sa una pa dyan ko na dahi, wadyan ko katry na mga ina na dagom-dagom dahi, kay murag, maluspad ang bayot, zay, kung makitag mga inana, zay, so mo na nga, bitsaw na bitaw, dili ko hilig magpaibot og ngikon kay talawan di ko rin tusok-tusokon ko na yung bagang day kay bakawan ko no para dili ko ka masakitan ng ibot. Just may marimar. So mo to, no choice naman kay syempre naka-fill up na kong form. Then mo na ako na jud day. Gitawag na akong name dito mo to lingkod ang bayot day, lingkod na. Nya mo na to na ako video gamay. Small clip lang gud sa pagtusok sa dagom ba. O nag-video man ko gamay lang pagtusok sa dagom. So, ipakita na ko sa inyo. So, eto siya! Sige. may One. So, ayan, o diba? So, mo na siya, gitusok ko na yung igking ko gamay na kay medyo murag sakitan siya gamay. Bitan, shout out sa katong nag-inject sa ako. Amazing. Waljo ka feel og sakit. Diba, nahurot naman sa good ako kasakit. Diba, galang. So, wala na daw ako feel og kasakit. Diba, galang siya. Jima, so mga to, Zay, pagkati magtusok, Zay, mga pagapas-gapas, no? Then, mo na to, uli ko dayon, Day, kinabi ako mga baboy, Zay, namin mga baktin, bayot. Di mo to, pagkabot na ako, si Mama, si Papa, nagbuwad og humay, Zay, niya. Ako may nagbantay diri sa baboy karon. Muna nga na ako karon day niya akong outfit nga ni pa kay hindagan jud ko ra yung dre day kay baboy jud ka sa baboy malibang na day ligiran niya day. No. Saba na sa kong papa nga ligiran na po ng tae niya. Niya may matutoy sa baktin mo to pagabot day. Wad. Saba ba? Pa. Bugno day. Nya pila lang nato eh. Ay! Ayan. Sige, karate mo na. Yan ako mag-continue. Karate. Normal, oh. Sige. Wala pa. Sige. Wrestling mo, primaw. Sige. Nilog, biya. Hay! Lumbo. Isok. Bigil nyo po. Agwa dati nood ba? So, mga na to sa'yo. Pagkabot ako diri atay, wajud na bulis ang akong una-una. Nalibaw siya ng baboy Zay, giluggan na yung i-atch niya Zay. Sa mga ito nga, nagkabo na po ko sa pabayat. Sa bagot ang injectionan Day, gulaban. Ay, kay trabaho ni Day. Sa mga ito, dili mo po siya, wala man yung kamol kayo kung ibukton. Then, medyo okay lang. Medyo labad akong ulo gamay. Oo.
Pero basin siguro ka, pamay pa upa ko pa ito zay. Nilargo mo ko diri upa ko ni ito. So basin siguro mo ni siyang labad akong ulo. Pero about siguro sa vaccine, wala pa man. Medyo ganin na noon pagkati mag-inject, murag medyo kamol din siya dahil maraging binho daw ang kamot zay. Ako lusot na ko rin mo. Hay! Digtingan ang manglusot sila dahil buho ilang kuna dahil sige, panlusot mo kay pilpilon ka dyan mo. Samok pa nila. Ay, nag-vlog po. Ako, Diyos mio, kapoy ba ninyo? Namulusot lang ulo dahil panawad na. Siway lang ko rin mo. Diba, ganun dahil paghapat dahil. Magigil mo ako dahil. Wala nga mag-vlog. Mag-vlog ka ba ni Nani? Visit! Kaya mo pabitlo ko, pabitay ko dyan sa PC. Tagda-tagda. Tawa na ito dahil pagkabot ako din, nalibang ang baboy, magkakabo ko sapa na yun. Luyo na yung tangkal. E naman yung sapa dahil. Na may sapa na luyo. Sa moto dito ko nagkabulzay. Oo niya. Kung ibanuwasan ako, ginloan ako ang tutoy kay basin. Tutoy sa baktin ba? Kung gawad siya. Muna masuko na sa papaginana dahil dapat hinlo dyan yung baboy. Zay, muna sa papazay. May mabuto sa madara niyo. May gano'n. Wala ka nakapaginlo. Bayat! Award deng. Bayat mo na nga. Dapat man yung kamot. Dapat mang hinlo. Juga bayat na. Tutoy niya. Gadigaran mo tutoy. Kasi muna mamilit. May i-atch dahil kay galag eh. Di naman hindi sila matug. Uy, ti manong sila tutoy. Uy, gusto niyo marimar. Shhh! Pamisiliton ta mo ron. Gusto ko dyan pagkabot lang ko. Nagsisilagbanha dyan. Si Papa kay busy ra ba po. Ito ba si Pata lang ay. Si Pata ay. Diyos, naguban akong hairstyle eh. Visit ko sa akong baktin dahil kay manglusot yun sa buho dahil gibabagan akong kirmos bayot kay manlayat dahil. Ari man sa ubos magtambay, ari sa may simento niya, bug na ora ba zay, igit na ko rin mo. So mga nato zay, gishare lang ako sa inyo nga, nice mo po di gapon. Sa mga pa nakapabaksin diha, gula para ta zay, mag-angay tantanan dahil. Nagpatupok na tayo. Hindi ba broken hearted yung patupok? Char, broken hearted. Kaserte ba? Char, iwagan. So, mga nato zay, din ako din sa mutangkal karon. That's why nga niya akong outfit. Nagikan pa ko dito ng vaccine. So, perfect, successful, natusukan ng bayot, zay. Kilahin, malibiyat ang naandar na tutusok na. Dahil mo itong tusok at naandan. So, muna ito, dapat mungan pa taglahing tusok na. Diba, gano'n. So, mga ito, zay, grabe, lingaw, enjoy. Kidahan po kayo kung kaban. Actually, mag-vlog punta ko kayo na dito, zay. O, para natapunta ko yung something na ma-share ba? Dito man ang kapitan. Basta nahagtao dito, zay niya. Dito ko mga kaila, ubang mga vloggers din. Mauwaw bitaw ko na magwarwara ko dito man ako buang. Diyos mio niya. Ay nako. Yung mo tong wala na jud video pero pag inject ng video jud na pero pabarog pud lagi kayo akong babagon dai. Yun makita ko dagway. So mo tong ako ipabarog na kong video. Mo tong nakita niyo ganina. Mo ni. Sige. More na siya. So, bye-bye na everyone. So, thank you very much di ay, no? Sa mga nakitanaw sa akong video kay natin. Ganina nindol sa kwan siya nga. Di niya gibang hag sa baboy. Ano siya ba? Sana all updated. Di ba? Ganun. So, thank you so much to you. Ay, nakita niyo mo ako mga vlog, char. Saban pa din yung mga nanaw sa akong mga vlog. Thank you very much, guys. Unta, dili mo mapulaan, char. Dili mo mapulaan, sama niya, char. Di ba? Ganun. Yun lang. Continue lang taday. Yung ganun. So, pa nakapag-subscribe. Please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para update ka sa aking mga videos na bago. Charot! So yun nga, shout out sa tanan. Sa mga tanang nananaw ni Ini, shout out sa imo. Sa imo hang uyab, kabit, or whatever it is. Yung mga ganun. So yun nga, day, sharing lang taro, no. Okay, mora tayo lang tapos ako. As in, kapoy ko dahil. Kung ba akong unang-unang ka namang murag, kapoy, bito lawas mo dahil. Pag kapoy, bito ka dahil, kasi kagsabot niya mo, kapoy rin yung ka dahil. Para mo sige lang, sige na siya pangayog sorry niya. Sige pog kagdawat niya, iwan himan. Morga pa niyang hapon mo. Unta tanan. Nga naman losot man. Suko na inyo hang supervisor. So, muna to everyone. So, bye-bye!